guys and welcome back to my channel. Ayan guys, so ngayon, as you can read by the title, ay tuturuan ko ngayon guys kung paano mag-trim ng inyong sariling buhok sa bahay na hindi na kailangan pumunta ng salon or ng parlor, na kaya nyo lang gagawin ng sarili nyo guys. Ayan, so ang kakailanganin lang natin is obviously hair cutting scissors and hair tie and suklay. Lang naman guys yung kailangan natin. So if you want to know how I trim my hair at home, just keep on watching. Ayan, so ang pinakauna natin gawin is isusuklay natin yung ating hair. Ayan, so isuklay natin siya pababa. Ayan. So yan, after nyo masuklay yung hair nyo guys, is itatali nyo siya dito sa gitna ng inyong ulo. Ayan siya guys. So, itatali siya dito sa inyong forehead. Dito. As in sa center guys ha. Dito sa center ng inyong head. Tapos itatali nyo siya gamit ng inyong hair tie. Ayan. Wait. So, ayan siya. So, nasa gitna siya ng aking head. So, after nyan, is kukuha ka ng another hair tie. Ayan guys, so nakakuha na ako ng hair tie and i-place nyo siya kung saan nyo nahabag, hanggang saan nyo siya gusto i-cut. Ako gusto ko siya i-cut hanggang dito. Ayan. Yan lang ang haba. So mag-goodbye muna ako sa aking hair. Kasi gusto ko na siya talagang i-cut. Ang hirap mag-let go. Char. No, I don't know how straight. Ayan, so after nakapag-decide ka na ng length na i-cut mo, syempre i-cut na natin siya. So, first, ika-cut mo lang siya straight muna. Dito sa taas. Ayan. So, goodbye hair. Goodbye hair. Oh my god. Pwede siya pang brush, guys. Ayan. So, nakat ko na yung hair ko sa dito na part. Ayan. So, after nyan, so, using the same scissors, ipapanipis lang natin yung mga hair. Ayan. So, kasi meron ako ang tawag doon, yung thinning scissors. Pero nawawala siya. So, hindi ko magamit. So, gamit lang muna natin ito. Ayan. So, ihati-hati na natin muna itong hair. Ayan. So, muna tayo ito sa pinakaunang section. Ayan. So, iti-trim lang natin siya. Para hindi blunt yung pagkakat ng hair. Para nipis-nipis din siya konti. Para hindi siya ganon kapal. Ayan, so ito na siya. Diba? Naglipis na siya. Tingnan. Ayan, so kuha tayo ng another section. So itatali ko lang ito. Para hindi siya sagabal. So ito naman ang iti-trim natin ngayon. Ipapanipis natin. Ayan. Yan siya guys. So, after nyan is the last section. So, ang kapal nito. So, hati ko ulit. Ayan guys. So, next section. The last section tayo. So, after nyan is, i-combine natin sila ulit. Tapos, i-trim natin sila ng sabay-sabay. Para pantay sila, guys. Ayan. Pantay. Ayan na, guys. So, I think this is the final na. Kasi, chokes na siya. So, now it is time for the big reveal. Kinakabahan din ako, guys. Kala niyo, kayo lang. Ayan. So, try natin siya lang. Pak. Oh no, my hair is now short. Ayan. So, nagkaroon na siya ng layers, guys. Wait. Natin siyang ihati sa kanyang straight na part. Ano ba straight? Straight ba? Ito lang makakaya ko. Ayan. So, here it is na suklayan na natin kaya ang gulo. Ayan na guys. So kung nakikita nyo, ito yung kanyang layers. Ayan.
Diba? Meron siyang layers. And so, parang pa-V siya. Nakikita niyo ba? Halata ba siya? So, ito siya, guys. Ayan. So, ito na yung aking final hair look. Ayan. Wala mo makita niyo. Basta ayan siya. So, ayun lang guys para sa video na to. Kung na-enjoy niyo yung video or kung nakatulong man sa inyo yung video, don't forget to hit the like button below and subscribe to my channel. At mag-comment kayo guys ng mga video suggestions na gusto niyo gawin ko next. Kung meron kayong gustong gawin pero hindi nyo alam kung paano gawin, you can tell me. Like, paano mag-trim ng hair and paano mag-trim ng kilay. Kung gusto niyo ng updated version nun, just comment down below. Ano pa masasabi nyo? And, ayun lang naman guys. Don't forget to follow me on my social media accounts. And, ayun lang. Bye!